Pagigugma sa ato barangay Paysud umalik ini siya kay wala nga turo sa Manila. Gincancel lang kanya piso 40 alang-alang sa barangay Paysud. Waray pa rin masayo si Kuratsa ang ato civil engineer Ben Amyano papadisan sa ato TIC Dr. Elisa D. Romansi Kuratsa. Engineer versus doktor. Konsiderasyon kay bubukuran ang oras. Ang oras